Maraming mga Pinoy sports icon ang tumatak na sa ating kamalayan. Pero bigla rin naglaho sa court. Maring hindi na sila champions sa sports, pero win na win naman sa tinahak nilang buhay. Yan ang kwentong inalam ni Nico Wahe. Sa larangan ng sports, maraming umaangat at nabibigyan ng spotlight. Pero panapanahon lang din naman. Bilog ang bola kaya panay ang ikot at talbog sa iba't ibang direksyon. Nagsimula si Tristan bilang basketball player sa kanilang kolehiyo bago sumabak sa PBA noong 2016. Sino ba naman hindi tatanggi sa PBA, di ba? Nandun na eh, professional. Yung baga, yun na yung high level na bilang isang basketball player. Pero isang taon matapos mapasama sa PBA, napilitang mag-timeout muna si Tristan. Kinailangan niyang bitawan ng bola para humanap ng kanyang kapalaran sa ibang court ng buhay. One month talaga akong pinag-isipan yun eh. Talagang nag-asa ko ng advice, di ba? Bago ako nag-desisyon. Ayoko yung magkalayo kami. Ang parang bilang isang ama, masakit na lalaki sila na hindi mo sila nakikita. Yun yung inisip ko na sacrifice ko yung karir ko para sa kanila. Go! Ayon kay Tristan, mas pinili niya ang magandang buhay at bagong oportunidad sa Canada para sa pamilya. Mula sa pagsu-shoot, pag-steal at drive ng bola, track na ang kanyang dina-drive ngayon sa Canada. Driver naman ang school bus ang kanyang misis. Kami yung nagme-maintain sa mga malalaking tank sa mga company dito. Maganda ang ano dito ang buhay kasi work, ang daming work. So tulad nito, may makakuha kami ng bahay, di ba? Nasasakyan, makuha mo dito basta nagtatrabaho ka lang dito ng maayos. Pero hindi pa rin daw tuluyang iniiwan ni Tristan ng basketball. Nakapag-basketball pa rin ako every weekends. It's still nandun pa rin yung love ng basketball, di ba? Di na mawawala 'yon. Ang bawat hampas at bitaw ng bola ng magkakapatid na sina Onyok, Mira, Yong at Yuan, tila may pinagmanahan daw. Kitang-kita sa kanilang mga tira na anak sila ng isang volleyball champion. Ang nanay nilang si Rika, dati palang volleyball star player. Mula high school hanggang kolehiyo, star player si Rika sa kanilang volleyball team. Nakahiligan ko na hanggang sa maging passion ko na siya. Nilahal ko talaga yung larong volleyball. Hanggang kahit napagalitan ako ng tatay ko, nanay ko, mas nalaro ako. Taong 1995 nang mapabilang si Rika sa youth training pool ng Philippine volleyball team. Pero hindi raw niya inakala na mahihinto agad ang kanyang karera. Outside agad ang bola. Nabuntis ako noon. Kailangan ko talaga, yun ang choice mo na ayun ang dapat mong piliin yung anak ko. So kailangan ko, iniwan muna sandali, pansamantala yung volleyball. Mag-aaral ka, pero may anak ka. Pero gusto mo rin maglaro ng volleyball, saan ka mamimili doon? Maagamang bumuo ng pamilya si Rika, ang hilig sa volleyball hindi raw nawala. Naglalaro ako ng intertown. Liga-liga sa Bulacan, makakarating ako ng Malolos, Bukawe, Balagtas. Itinutuloy ngayon ng mga anak ni Rika ang kanyang volleyball dreams. Lahat sila, parte ng provincial at professional volleyball teams. Si nanay tsaka si tatay nakapag-aral ng dahil sa volleyball eh. So aware kami sa ganong sistema. Sa akin, ever since si nanay, wala yung kinontra pagdating sa volleyball. Ayoko kasi ng mga pinopost ako. Ang ginagawa ko, tinatago ko sa kanya, tapos makikita niya na lang ako sa TV. Eh makikita niya ako sa TV, ang gagawin niya, mag-i-screenshot siya. Ang saya pala ng ganong feeling na merong taong yung ginagawa mo, may napaproud pala sa'yo. Talagang pinopost ko sila, lahat sila. Sabi kaya nga minsan sa amin, ang yabang-yabang mo, eh ilang meron ako eh. Para kay na Tristan at Rika, hindi naman daw simpleng oo o hindi lang ang naging desisyon nila noon. Ito kasi ang naglatag ng buhay nila sa ngayon. Yung career ko, nandyan lang yan eh. Anytime pwede kang mag-change, pero yung family mo, mahirap palitan na nandyan na yan. Mas siyempre, sila yung priority. Sila yung kasama mo habang buhay. Maglalaro kayo kasi gusto nyo. Hindi maglalaro kayo para lang, no. Maglaro kasi gusto nyo, nandito yun. Ang paglalaro, laging nandito, wala dito. Kailangan nandito. Tuluyan mang nagbago ang ikot ng bola ng ating mga idol noon. Pasok pa rin ng bola sa kanika nilang court. Hi, Tanya. Hi.
dahil nakabuo sila ng kanya-kanyang pamilya, nakakampi nila sa anumang laban sa buhay. Ako si Nico Wahe, at yan ang kwentong Dapat Alam Mo.